why I'm so happy. I'm here now to tell you that I'm going to unboxing my new bag. Kita nyo, naka-jacket ako. Ang lamig dito sa loob ng aming bahay. So, and also, I introduce you my angel. See? My angel. So, but now, I'm going to unbox my first ever Gucci purse. So I will introduce you my bag. This one. See guys. Wow! Yeah. Ang laki, diba? Kasya ako dito. For sure. Nabudol ko si Charles. Nabudol-budol ko siya. So, yeah. This is it. So, we will unbox this. Samahan niyo ako. So, i-open natin ito. Open na natin together. So, ito siya, yung box niya. Tapos may ring. So let's find out what is inside. But first, this is my eventually. So ito ang kanyang resibo. So yun, ito siya. See? But secret na lang kasi ayoko na i-reveal. So here you go guys. 1, 2, 3. Diba? Ang laki ng box niya pero yung loob niya ay here. This one. Ito yung kanyang so yan, ito siya. Ang ganda-ganda niya guys. Rainbow. So this is it. So ito na siya guys. I-open na natin together. So let's open this together with you. So ayan, i-unbox na natin ang aking guys. Sobrang excited kasi nga ngayon nabudol-budol Hey ko there. na naman si Charles. Subscribe to my channel. And also press but this bell icon. Hindi ko naman siya pinorse because, oh, that's so pretty. And then, okay. So, ito na siya. We open it. 1, 2, 1. Ito na, i-open na natin, guys. Hirapan ba ito i-open? Ganito. Here. May cover pa siya. Oh my God. So much excited. So here. Ayan. Yung ganda-ganda ng box niya. Ito na siya. Ito na ang aking purse. Okay, i-open na natin. Huwag na natin pa tagalin.
So, here. Ito na siya. Wow! Ito siya, guys. Wow! Here. Yes. Ito na. Ang first ever. See? Ayan. Ano ba ito? Circle siya. Nag-ikot kasi gusto ko sana round. Kaya lang may bakal-bakal siya. Diba yung round niya may bakal. Ayaw ko yung gusto ko yung ayan, plain lang siya. So here. Ito na siya. So ayan. Naka-tape pa siya, guys. So, ayan. Ito na siya. Ayan. Ayan. Tanggalin na natin. Ayan. So, here. This is my new baby. So, ito na siya, guys. This is my new baby. Wow! Liban kay Charles. This is my new baby. So, here. Ayan siya, ganun. Or adjustable siya. Ayan. Adjustable siya kung gusto mo mahaba-haba. So, ayan. Kung gusto mo siyang mahaba-haba. So, ayan. So, ito na siya, guys. Let's try this. Ayan. Ayan siya. So, ayan. Or more kung gusto natin medyo mababa. This is a second. So, ayan. Ayan siya. Ganyan. So, this is here. Or, ayan. Ayan. Natatanggal ito siya. Natatanggal siya, guys, kung gusto natin ganito lang. Ayan, pwede siyang tanggalin dito. Ito. Ayan, may tanggalan siya dito. Ayan. Hindi natin siya tanggalin. Tapos, ganito lang siya. Tapos, guys, ayan. Ganun. Buksan natin ang loob. Ano ko ba ito tanggalin? Ayan. Tanggalin muna natin yun sa loob niya. So, here. The inside is like this. Like this. I don't know what is this. Oh. Here, we have two pieces of, I don't know what is in. Ayan, may dalawang ganito. I mean, three. I mean, sa resibo pa. Tapos, ito. Oh, ayan. Ayan yung kanyang loob. Ayun. Tapos ito. Ayan. Wow! Tapos, ayan. Ganito na siya. Circle. Ayan. Kahit walang laman yung loob niya, automatic circle na siya. So, there. Oh my God. So much happy. So,
So much happy ako. Kaya, ayan siya. Ayan. Ganda, diba? This is my new favorite. So, that's it. So that's it, guys. Thank you so much. Thank you for watching. So hoping you like it. That is my new and first ever Gucci bag. So hoping you like it, guys. So see you again next time.